Boss, susuko na po ako. Ha? Bakit? Ano bang kasalanan mo? Wala po. Wala po akong kasalanan. O wala ka naman palang kasalanan, bakit ka naman susuko? Gusto ko pa pong mabuhay. Anong kulit nun? May taning kasi ang buhay ko. May cancer ako. Tapos, may napanood ako sa TV. Ang sabi ng mama, kung gusto mo pang mabuhay, sumuko ka na. O diba? Isusuko na ako, boss. Susuko na ako. Miss, kukunin ko na yung mga damit ko. Wait lang, sir, ha? Ito po, sir. Teka lang. Ito lahat? Yes, sir. Ha tatlong damit tsaka dalawang short lang naman yung pinalaban ko ah. Bakit ang dami nito? Hindi niyo po ba alam, sir? Oh, na ano? Na pinapalayas na kayo ng nanay niyo. Napakatamad niyo daw po kasi. At ito pa po. Wait. Hello? Hello, Ma. Nasaan ka na naman, babae ka? Andito po, naglilinis. Naglilinis? Buti pa dyan naglilinis ka. Siguro nandyan yung mga barkada mo, no? Hindi, Ma. Naglilinis nga po ako dito sa asyenda. Hacienda? Wow! Magsisinungaling ka pa talaga? Sariling bahay nga wala tayo. Hacienda pa kaya? Opo, Ma. Tayo po, wala. Pero yung mga barkada ko, meron. Lumayas ka! Wala kang kwenta! Honey, sandali lang. Pag-usapan natin to. Wala na tayo dapat mag-usapan pa! Honey, please. Sorry na. Sorry! Doon ka na tumira sa kainuman mo! Hindi pwede. Abay, bakit naman? Kasi, pinalayas din ako dun eh. Wala daw akong ambag. Ay, sorry. Left ass chick, right chick now. That dear down. Make it wiggle down. Left ass chick, right chick now. That dear down. Make it wiggle round. Left ass chick, right chick now. Saan ka pupunta? Magpapaalam na po ako, Ma'am, Dad. Para sa? Gusto ko na pong tumayo sa sarili kong paa. Tapos? Hihingi po ako ng permisyon sa inyo, Mom, Dad. Payagan niyo na po ako, please. Ayoko na pong maging pabigat sa inyo. Wala na po kasi akong naiambag sa inyo dito sa bahay. Bumalik ka nga dun sa kwarto mo. Bakit po? Ayaw niyo po ba akong tumayo sa sarili kong paa? Wow! Assuming ka, Inday! Daig mo pa yung anak ko kung magpaalam ka? Bumalik ka doon! Marami ka pang labahin at tansyahin! Pag nagpa-laundry sa ibang bansa, I don't have enough time. I need to go to the laundry shop. Sa Pinas, naku, pang mayaman at pang tamad lang yan. Yan ang Pinoy.
Taas ang kamay! Pambihira naman, oh. Kaya tahimik na lugar. May pasugalan pala. Sabi ko naman sa'yo, sir eh. Paano ba yan? Okay na, gusto mo, sir. Bilis! O ito, 5K. Ayos, may pagsabong na ako mamaya. Yes! Book 5, 2, 1, 2, 3. Think I got you, baby. I'm getting ripped tonight. All I hear that. Yeah. Maria? Oy! Leonora! Long time no see. Kamusta ka na? Okay lang. Ikaw ba? Porma-porma tayo ah. Well, that's life. Hulaan ko. Rider ka na, no? Naku, hindi ah. Sis, nahiya ka pa. Tanda-tanda ko pa nung bata pa tayo, sabi mo pangarap mo yung maging rider. Pwes, nag-iba na yung pangarap ko. Ayun. Pangarap ko na yung magtatabas sa highway. Ayun na nga yung mga kasamaan ko, oh. Sige una na kami. Take Donna, Jody and Rebecca. Woman, get busy. Get drunk, up, percolate anything you, and take that thing. Nay! Anong Nay? Pag hindi mo ako sinundo, alam mo bang basang-basa ako dahil sobrang lakas ng ulan? Sorry po, Nay. Ay naku, kahit kailan talagang bata ka, hindi ka maaasahan. Nay naman, hindi naman po sa ganon. Alam mo bang susunduin na sana kita kanina? Kaso Ano ha? Kaso nga po, hindi ako makalabas kasi ang lakas ng ulan. Wala ka man lang ginawang paraan. Meron, Nay. Hinanap ko yung payong. Kaso dala mo pala eh. Ano ba yan, Nay? DJ Savek on the mix. Lili, bakit anong problema? Huwag na huwag kang uuwi sa inyo. Magtago ka na, bilis. At bakit naman? Anong meron? May operasyon ng mga pulis. Huhulihin nila ang mga magnanakaw. Wow, big word. Ikaw nga yung magnanakaw sa atin, di ba? Oo nga, pero ang sabi nila, hindi daw nila ako huhulihin pag nagturo ako ng ibang tao. Sorry ha, bye. Uy, pre! Kumalma ka! Kalma. Yan, ganyan. Bakit ka ba nagsisisigaw dyan? Yung misis ko! Grabe ka naman, pre! Huwag naman ganyan! Siguro naman madadaan niyo pa yan sa maayos na usapan, di ba? Huwag naman ganyan na may dala ka pa talagang itak. Hindi na, pre. Pre, pag-usapan niyo lang yan, pre. Huwag mo naman siyang habulin ng itak. Awa ka naman sa misis mo. Ano? Ako nga ang hinahabol nun eh! Takbo! Na inyong malaman dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.